for the meantime po, waiting area po. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat at welcome po dito sa Palawan Wildlife Rescue and Conservation Center. So, kaya po po sila si and I will be your guide for this tour. Ayan, sasamahan po kayo simula dito sa hatchling house at hanggang doon po sa fence ng big crocodiles. And then after that, kung gusto niyo pong ma-experience, mabuhold ang live crocodile, meron po tayo dito available na crocodile na pwede niyo. Yan, that's your own. You can also feel yan, balat yan. That's the real skin of a trigo naman. Pero usually po yung mga ginagawa crocodile yung mga mamahaling na matigas na, it's too hard to process na. Pero mga salt water yung ginagawang mga bags. Welcome po dito sa aming hatchling house, but hands up for your safety na lamang po. Dahil ang mga crocodile kahit maliit pa, kayang makatalon at nakakaupo ng galire. O may mga instances lang din, pero may harang naman, may nakasakayang tatalo sila. And then you can also take a picture, but please turn off the flash na. Oh, sige. Thank you so much. Welcome. Welcome to Pinangalan ng isang governor from the municipality of Palawan. Dati po yan sa pet doon. Pwede pong gawing pet ang crocodile as long as salt water po yan, plus meron po kayong complete papers, sinaalog naman po ang commercialization. Tayo po ma'am, kasi nocturnal animal sila, saya bilang puno. Kasi part po ng diet nila yan. Pero meron pa ilan-ilan pa din, kasi bawal na siya.